Ngayong hapon. Ngayong kagutarano. Lahi ko ng Diyos. Naragi na kabalik. May-ubay nag-akong tanong ni balik sa ato nga simbahan. Kaya namatasan ko na mga hindi na mo balik ko sa inig. Makaulit na gani ko gani. Sa makaulit ako sa balay, wala yung gana yung balik. Sa mga tawag yung cellphone. Na wifi. Panagilay lang yung ibalik. Mura man yun. Cellphone naman lang na yun. Natulog. Ako'y nag-backlight. Ako'y nag-angat. Pasalamat na karon tungod kay nakabalik ta, no? Alam mo sa pagbahan sa ato ang buhay nga Diyos. Sa di pa na ito magsugod, itong pasalamatan ang malindot nga awit sa ihatag sa ato ngayon sa igsoon. Sitay pa nato gani? Asa na. Asa na ang mga saad mo. No? Dahil sa kamukan sa mga tao, hindi ka nga magsaad-saad. Sa garang kayo sa magsaad-saad, kini mga laki. Yung dili giti ka biyaan. Dili giti ka binuangan. Pero ay mo to kay puro na saad, no? Biyaan ang Japon mo anak.